Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ng mga alagad kay Jesus, "Ngayon po'y tuwiran na ang inyong pangungusap sa amin at hindi na patalinhaga. Alam na naming batid ninyo ang lahat ng bagay at hindi na kailangang tanungin ninuman. Dahil dito, naniniwala kaming kayo'y mula sa Diyos." Sumagot si Jesus, "Naniniwala na ba kayo ngayon? Darating ang oras, at ngayon na nga, na magkakawatak-watak kayo, magkakanya-kanyang lakad kayo, at iiwan ninyo ako. Gayunmay hindi ako nag-iisa, sapagkat kasama ko ang Ama. Sinabi ko ito sa inyo upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. Mayroon kayong kapighatian dito sa sanlibutan, ngunit lakasan ninyo ang inyong loob. Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Ang pananampalataya ng tao ay madalas marupok, madaling mag-alinlangan, madaling matangay ng takot at madaling sumuko sa harap ng pagsubok. Gaya ng mga alagad ni Jesus, mabilis tayong magpahayag ng ating paniniwala kapag maayos ang lahat. Ngunit kapag dumating ang bagyo ng pagsubok, madali tayong panghinaan ng loob at magkalat-kalat. Ilang beses na tayong naligaw dahil sa pangako ng mundo, tagumpay, kayamanan at kasiyahan na panandalian lamang. Ngunit si Jesus, kahit iniwan ng kanyang mga alagad, ay hindi natinag. Alam niya na ang plano ng Ama ay higit sa anumang takot o sakit na maari niyang maranasan. Sa kanyang lubos na pagtitiwala sa Diyos, napagtagumpayan niya ang mundo. Ito rin ang kanyang paalala sa atin ngayon. Magdaranas tayo ng paghihirap, ngunit huwag tayong panghinaan ng loob. Sa gitna ng mga pagsubok sa trabaho, pamilya o pananampalataya, tandaan natin na kasama natin si Jesus. Ang tunay na tagumpay ay nasa Kanya, hindi sa mundo. Kaya kumapit tayo sa Kanya, magtiwala at magpatuloy. Pagtibayin natin ang ating pananampalataya kay Jesus sa pamamagitan ng pagdalangin na ang Kanyang kalooban ang maghari sa ating buhay. Palakasin mo ang loob ng mga nanghihina sa kanilang pananampalataya.